Hello po. Bali ko hinahabol namin yung flight namin. Kaya di ko makita yung parang may may delay yung flight namin. Medyo na ako kasi late na talaga, delayed ata ng 1 oras o 2 oras yung flight namin. So kailangan ko pa rin humabol kasi ako nang magpe-perform ako sa sa Panagbenga sa Flower Festival. Sasayaw kami ng Igorot dance. Ang tawag namin doon, tayaw. Ayun. Yung tayaw, yun yung yung Ibaloiter. Pero nandun ako sa Baguio, magpe-perform kami. Kasi bali isa akong Igorot, kaya kaya kasali ako doon sa sa sayaw, sa performance sa may Baguio City. So kaya kailangan kong habulin yung flight na to. Otherwise, malilate ako sa performance namin. Pero wala pa yung plane. Medyo delayed talaga yung flight. So pero well, wala tayong magagawa kung medyo delayed. So maghintay-hintay na lang muna tayo rito para dun sa flight natin. Wala pa eh. Walang flight. Delayed talaga yung flight. Kaya unahan ko yung flight. Nalipad na lang ako. Guys, ang hirap lumipad talaga. Kaya ang ginawa ko, hinawakan ko na lang. Ang dalawang itlog baka mahulog. Mahirap na. Pag nahulog tong itlog ko, wala na. Finish na. Kaya hawakan ko na lang. It's better to be safe than sorry, di ba? Tsaka ko na lang ulit ibabalik paglapag ko. Pag nahulog to, pasag. Ang taas, how many feet yan? Talagang mataas. Kaya hindi ko bibitawan to. Akin to. Hindi mawawala. Ingatan nyo ang mga itlog nyo pag to'y lumilipad. Ito yung sinasabi ko sa dinami-dami ng manok na kinain namin. Nakalipad kami, kaya kumain pa kayo, manok pa more. Kumain ka ng maraming manok, makalipad kayo. Diba? Enjoy ang lumipad. Naka-enjoy ang lumipad. Diba?